Sound check, test mic 1, 2, 3, sound. Okay, sound check, test mic 1, 2, 3. Isang magandang umaga ho mga kabalen. Welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Opo, hintayin lang natin itong 10:15 para sa opisyal na pagsisimula ng ating programa. Simulcast ho yan. Sabay na papanood sa telebisyon via Signal Channel 115. Nationwide ho tayo mga kabalen. Dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. Air Cable Converge, Channel 71. Malinaw na malinaw, CLTV 36 nationwide. At sa buong mundo, syempre sa ating iba't ibang streaming platforms sa YouTube, sa ating Facebook pages at CLTV 36 at CLTV 36 News at syempre ho sa ating live streaming app via Android, gayon na rin sa website ng cltv36.tv. Ito ho mga kabalan, meron tayong binabantayang detalye, sitwasyon ho sa bayan ng Candaba, Pampanga kung saan ilang mga guro at estudyante kahapon ang pinauwi at dinala rin yung ilan sa pangapagamutan matapos pong makaramdam ng pagkahilo dahil sa matinding init. Bunsod ho nito ay nagsuspindi na ng klase sa afternoon. Afternoon classes are suspended for today, March 6. Mamaya makakausap natin, subukan natin kausapin itong kaibigan natin mula sa Candaba, Pampanga para makahingi ng detalye. At sige ho mga kabalan, marami rin mga balita. Ito yung heat index, bantayan ho natin. Kailangan isa yan sa mga pinakatitignan, lalong-lalo na ho sa mga panahon ngayon. At syempre yung wastong intake, proper intake of fluids, water. Dagdagan po ang inom ng tubig. Ayan, ilan ho yan sa mga payo. Sige po, hintayin lang natin ng 10:15 bago ang ating opisyal na pagsisimula. For the meantime, silipin muna natin itong lagay ng trapiko sa maraming bahagi po ng North Luzon Expressway.
Muli po mga kabalen, isang magandang umaga sa ating lahat, sa ating lahat. Ayan na naman. Opo, sa ating lahat. Sa ating lahat mga kabalen, welcome po sa CLTV 36 News Stream. At ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako sa inyo ng CLTV 36 News Stream at CLTV 36 News and Current Affairs. Ito ho mga kabalen, araw ho ng Huwebes ngayon, March 6. Time check muna tayo, 10:16 ng umaga. Marami hong mga balitang nakalap. At patuloy na kinakalap itong ating mga reporters. Ngayon pong araw. Yes, mga kabalen, gaya ho ng aking binabanggit, yung nabasa nyo naman yung headline natin, ilan sa mga estudyante ho dyan sa bayan ng Candaba, Pampanga ang pinauwi at yung ilan naman dinala ho sa pagamutan matapos makaranas ng pagkahilo. Mamaya ho ay bibigay ko yung buong detalye at ito ay sinisikap nating makausap yung ilan sa mga kaibigan natin sa pamunuan ng Candaba, Pampanga para humabigyan din tayo ng update pa kaugnay nitong itong mga pasyente, itong mga students and teachers na nakaranas po ng pagkahilo dahil sa matinding init ng panahon. Bago ho tayo tumungo dyan, for the meantime, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Ito ho mga kabalen, real-time traffic monitoring muna tayo via NLEX Corporation. Simulan ho natin dito sa may gawing itaas muna tayo, leftmost box sa taas, Balintawak Toll Plaza, northbound. Sa mga oras na ito, maluwag ho ang sitwasyon dyan. Walang gaanong pila. Ganyan din po for those who are approaching Metro Manila o yung southbound lane dyan po sa area ng Balintawak Toll Plaza. Kabalen, maayos din at mabilis din ang daloy ng mga sasakyan dyan sa may Valenzuela Interchange. Bagamat kapansin-pansin yung mas maraming volume sa mga oras na ito. But still and all, fast-moving po ang mga sasakyan dyan sa area na yan. Meanwhile, expect nyo yung pagbabagal dyan sa area ng Mindanao Toll Plaza if you are going eastbound. For those who are exiting the area dyan sa may Mindanao Toll Plaza patungong Quezon City. Ito po mga kabalen, silipin ninyo. Nakikita natin sa ating screens ay may pila ho ng mga sasakyan dyan, same as for those who are entering the North Luzon Expressway. Dito naman ho tayo sa gawing ibaba muna. Yan, makita natin ito hong area, kabalen ng may Kawayan Interchange, magkabilang linya, north and southbound. Maluwag po ang sitwasyon sa mga oras na ito. Same scenario at the Bocaue Toll Plaza. Sa mga oras na ito, wala naman hong masyadong pila dyan sa may approaching south area. At sa northbound, ganyan din. Maayos din ang sitwasyon, wala ho masyadong mga sasakyan. Ganyan din sa magkabilang linya sa syudad ng San Fernando, Pampanga, NLEX portion. Wala hong masyadong pila ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Kabalen, yan ho ang real-time traffic monitoring as of 10:19 ng umaga ngayon hong araw ng Huwebes, March 6 via NLEX Corporation.
Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Sa oras na ito, silipin naman ho natin itong weather update, weather forecast para ho sa araw na ito ng ating mga kaibigan mula ho sa DOST Pag-asa. Narito po ang weather report ng DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang weather update para sa araw ng Huwebes, March 6, 2025. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron po tayong nagbabalik. Ito po yung northeast monsoon or ang hanging amihan na umiiral dito sa may extreme northern Luzon. Inaasahan po natin ito na po yung huling bugso ng northeast monsoon at hindi na rin po ito kasing lamig ng mga nakaraang bugso po natin. Itong northeast monsoon natin ay possible bumaba po ang kanyang epekto hanggang dito sa main northern Luzon. At dahil po dito, possible din po ang maulan na weekend dito po sa may Cagayan Valley, pati na rin sa eastern section ng Central Luzon, dulot po ito ng shear line. Samantala, meron din tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral dito po sa malaking bahagi po ng ating bansa. Ito rin po yung nagdadala ng mainit at maalinsangan na panahon at may mga konting pag-ulan din po, lalo na rin po dito sa eastern section ng ating bansa. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin yung epekto ng northeast monsoon dito sa may Batanes. Inaasahan natin makakaranas sila ng maaliwalas na panahon na may mga isolated na mga pag-ambon. For Metro Manila and the rest of Luzon, inaasahan naman natin ang maaliwalas na panahon. Pero magiging mainit at malinsangan po ang ating tanghali hanggang hapon na may tsansa ng mga panandaliang pag-ulan dulot ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 34 degrees Celsius. Lawag, 24 to 31 degrees Celsius. For Tugigaraw, asahan natin ng 24 to 33 degrees Celsius. Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 31 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, inaasahan po natin makakaranas sila ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Dulot po ito ng epekto ng easterlies. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan pa rin din po natin ang mainit at maalinsangan na tanghali hanggang hapon at mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. Dito sa may Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. For Tacloban, Cebu at Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. At Davao, 24 to 32 degrees Celsius. Dulot po ng bugso nitong northeast monsoon ay meron na tayong nakataas na gale warning dito po sa may Batanes. Kaya pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan po natin, lalo na po yung mga sasakyang maliit pandagat na delikado po pumalaot dito po sa may Batanes area. Para naman po sa ating heat index, ang highest computed heat index po kahapon, March 5, 2025, ay dito po sa may Birac, Catanduanes with 43 degrees Celsius. 42 degrees Celsius naman ang naitala dito sa may Etiaga, Isabela, Baler, Aurora, San Jose Occidental, Mindoro, at pati na rin dito sa may Camarines Sur. Danger level po ito, kaya pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan po natin na delikado po. Lumabas din po lalo na po sa tanghali hanggang hapon at magdala po ng pananggalang sa init at uminom po ng maraming tubig. Sa Metro Manila, naglaro po ang ating heat index between 39 to 40 degrees Celsius, particularly dito po sa may NAIA at dito sa Science Garden, which is nasa may Quezon City. Para naman sa forecast nating heat index ngayong araw, inaasahan natin sa Metro Manila, ganun pa rin po, 39 to 40 degrees Celsius. At inaasahan natin ang danger level or pinakamainit po natin ngayon ay 42 degrees Celsius dito po sa may San Jose Occidental, Mindoro. Ang sunrise mamaya ay 6:10 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:05 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Yan ho mga kabalen,
ang latest weather forecast. Ito hong DOST Pag-asa. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating paghahatid ng balita. Pero ito, one thing is for sure before I move on dito sa ating next item. Kabalan, don't forget inom ho ng maraming tubig, iwasan yung paglalabas sa katirikan ho ng araw, alas 10 hanggang alas 3 ng hapon. Schedule po yung mga activities, yung mga nakakapagod na activities sa early morning or gabi. Kahit yung paglalakad po ng mga aso. Paalala sa ating mga dog owners, sa mga fur parents kagaya ko, hindi ho maganda ilakad yung mga aso ng alas 4, alas 5. Sobrang init pa. At they might get sick pag ho sila ay nainitan. Minsan nagsusuka, nagkadayariya. At syempre tayo rin ho at magsuot ng komportableng damit, magdala ho ng mga panangga sa matinding init ng araw. At kung ikaw ay nagtatrabaho sa kalsada at nakakaramdam na ng sakit ng ulo, di kaya pagkahilo, abay sumilong ka na. Hindi ho ito pananakot, ito po'y paalala mga kabalen. At syempre, inom ho ng maraming tubig. Ulitin ko hindi soft drinks. Hindi ho kape, hindi ho sagot gulaman at lalong hindi alkohol. Tubig po ang kailangang inumin. Ayon na rin ho yan sa mga eksperto. Syempre, kailangan tubig. Dahil yan ho ang kailangan ng ating katawan ngayong ganitong kainitan ang panahon. Timin ho natin itong foreign exchange, palitan ng piso kontra dolyar. Nagsara po nitong Miyerkules, March 5 sa 57 pesos 34 centavos. Meanwhile, Japanese yen is 38 centavos. UK pound 73 pesos 96 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos 43 centavos. Saudi Riyal 15 pesos 41 centavos. Peso, itong dirham 15 pesos 73 centavos. Tapos itong euro 61 pesos 43 centavos, Korean won 03 centavos at itong Chinese yuan 96 o 7 pesos 96 centavos. Yan ho ang latest foreign exchange rate mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Public service announcement muna ho tayo. Mamaya ho alas 9 ng gabi hanggang bukas ng madaling araw alas 5. Mawawalan ho ng tubig dyan sa may Pila, Dukit at Dauville sa Mabalacat City. Yan ho, kabalen, itong ating latest public service announcement. I-follow lamang ang mga page ng CLTV 36 sa social media para manatiling updated. Kabalen, sa atin hong pagbabalik, makakausap ho natin si Ginoong Galen Gumabon, ang Local Disaster Risk Reduction Management Officer ng Candaba, Pampanga. Para ho bigyan tayo ng detalye kaunay ho nitong itong binabanggit kong balita kung saan ilan pong mga estudyante at guro dyan ho sa nasabing bayan ang nakaranas ho ng pagkahilo matapos dahil na rin sa sobrang init ho ng panahon. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream para ho sa detalye ng mga balitang yan.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Mga kababayan, gaya ho ng aking binabanggit kanina, huwag natin patagalin pa. Makakasama ho natin ngayon dito sa ating programa si Sir Galen Gumabon, ang Local Disaster Risk Reduction and Management Officer 2 ng Candaba, Pampanga. Para ho bigyan tayo ng detalye kaugnay nitong mga insidente ng pagkahilo na atin hong na-monitor kahapon at siya namang naging dahilan din ng agarang pagsususpende rin ng klase dyan ho sa nasabing bayan para ho dun sa afternoon classes. At we have now on our program Sir Galen. Sir, good morning. Magandang umaga po at welcome ho sa ating programang CLTV 36 News Stream. Hello, good morning din po. Opo. Sir, kumusta ho yung mga estudyante? Pwede hong pakikwento sa amin ano ho yung naging senaryo kahapon at ano na ho yung kalagayan nila? Of course, we wish them well sana at nasa maayos na kondisyon. So nangyari po kasi kahapon, nakatanggap kami ng tawag na meron nga pong mga estudyante na nakaranas ng pagkahilo at dun sa nasabing eskwelahan. Tapos kami naman po sa MDRMO, kasama po ng mga rescue team po, nagpunta po kami doon. Tapos doon po namin nakita yung mga estudyante na may mga nahilo, may mga nahihimatay. Tapos agad po muna namin sila binigyan ng first aid. And then nung medyo umukay na yung pagdamdam nila, dinala po namin sila sa pinakamalapit na hospital, which is yung Candaba Municipal Infirmary and sa San Luis District Hospital po. And by that time, pagdating po namin sa Candaba Infirmary, again, may panibagong tawag na naman po. So, bali, may team po kasi ako naiwan sa school, tapos may ibang team naman po na nagdadala po ng mga estudyante sa infirmary and sa San Luis District Hospital. Tapos, humingi na rin po kami ng assistance sa RHU1 ng Municipality of Candaba at saka po dun sa may isang doktor na po, si Dr. Bello po, tumulong din po sa amin. At yung iba pong mga available ambulance, nag-provide na rin po ng assistance para mabilisan po namin ma-actionan yung mga humihingi ng tulong, lalo yung mga estudyante po doon sa nasabing paaral. Opo. Sir Galen, ito maganda yung maganda naman yung naging mabilis ho yung response. Sir, itong sitwasyon para rin maging aware ho yung ating mga kababayan. Ano exactly itong nararamdaman ng ating mga students, ng mga teachers, at ano ba yung mga sintomas ito para ho mapag-usapan na rin pag ganitong kainit yung panahon? Ano yung pwedeng maramdaman nila na siya na mga nagiging sanhina nung tinatawag nating hindi naman papunta na dun sa mga heat stroke or not necessarily heat stroke pero heat related incident talaga itong naging senaryo? Yung pong mga nangyari po kahapon, yung mga naranasan po ng estudyante, isa po yun sa mga heat emergency na naranasan, lalo pag mainit po yung panahon. Halimbawa po, heat cramps or yung pamumulikat at yung heat exhaustion o yung pagkabalisa o pagkapagod. Tapos, ang mga sintomas po nito, syempre, pagkawala ng malay or nagdi-disorient yung estudyante. Nahihilo, pananakit ng ulo, pagsusukaw, pagduduwal, pangangalay at pamumulikat ng mga kalamnan. So may mga estudyante po tayong nabigyan ng first aid, may mga namulikat, may mga nahilo. At yun naman po is naagapan po natin dahil naidala po natin sila sa pinakamalapit na ospital. Sir Galen, itong alam natin itong summer, bagamat hindi pa opisyal na dinideklara, ramdam na ho natin itong epekto talaga, at ngayon isa ho doon sa mga naging hakbang ng local government ay susunduin nga yung afternoon classes, But moving forward, sir, of course, hindi naman lang to first time nangyari na itong ganito kainit last year, naging senaryo na rin natin to. Paano ho ina-address ng LGU ito long term? Ano ho yung mga nakikita din yung pwede ring solusyon, at least sa bahagi po ng local government unit, para sa gayon hindi rin ho maulit yung senaryo? Okay po. Sa side po ng LGU, kami po ay binigyan po ng direction po, na in-advise na po kami ng ating mahal na Mayor na Maglake na ipatawag na po yung ating mga school head at magkakaroon po kami ng meeting bukas po dito po sa aming munisipyo. And
para i-address din po, may mga eskwelahan na rin po, lalo na po yung eskwelahan na naapektuhan, na nagkaroon na po sila ng alternative learning. So may parang schedule na po yata silang sinet para hindi maiwasan na rin yung, or para maiwasan na maulit pa yung nangyari kahapon. And kami naman po sa MDRMO, patuloy po kami nagmamonitor sa mga school kung kamusta ba sila, at palagi po namin silang pinapaalalahanan na kapag hindi na po talaga kaya or yung mainit na po talaga sa kanilang mga paaralan, pinapaalala po namin sa kanila na meron pong kakayahan yung ating mga head teacher na i-cancel na po yung, or i-suspend po yung klase base po yun sa DepEd Order 22 Series of 2024. Ayan mga kabalen, maganda ho yung paalala ni Sir Galen na para din sa mga taga-ibang bayan na nakikinig, merong kakayahan yung mga head teachers ng kada paaralan na magsuspindiho ng klase kung talagang hindi na nararanasan itong ganitong sitwasyon. Hindi na kaya, kung talagang nararanasan at hindi na kayang tiisin yung ganitong senaryo dahil napakahirap naman talaga. Sir, ano na yung pwedeng paalala naman sa ating mga kababayan? Ano ho yung dapat nilang tandaan? Kanina nabanggit ko na, pero mas maganda kung mula ho sa inyo talaga sa MDRRMO para sa gayon tawag dito? Maprotektahan din ho natin yung mga kababayan natin, matulungan din natin silang makaiwas ho sa mga ganitong klaseng insidente. Okay po. So, paano po ba natin maiwasan, or paano natin iwasan na mahilo or ma-experience yung heat cramps or heat stroke? Is una, iwasan lumabas ng bahay kapag mataas ang sikat ng araw. Maaaring gawin ng maaga or sa hapon yung mga kailangang gawin para yung iwasan natin yung init ng araw. Okay? So, wag po tayo lalabas lalo sa tanghali. Tapos, keep hydrated. Uminom po tayo ng maraming tubig. Magdala ng payong o pump protector sa matinding init ng araw, and of course magsuot ng magagaan at maluluwag na damit. Iwasan din magsuot ng dark colored damit. Ayan, napakaganda niyang iyong paalala, Sir Galen. Sasamantalahin ko na yung pagkakataon ngayon pong buwan ng Marso ay ginugunita rin natin yung Fire Prevention Month. Siyempre sir, malaki rin yung di ba, ambag ng MDRRMO, malaki rin yung inyong partisipasyon sa kampanya ngayon na talagang paano ba makakaiwas sa sunog. Of course, these are the pieces of information that we have to spread sa ating mga kababayan, kasi hindi ho biro din ayon sa ating BFP Central Luzon, nasa 100 plus, 160 if I'm not mistaken, 170 fire incidents sa buong Central Luzon for January and February of 2025. Sir Galen, paano ba makakaiwas dito ho sa sunog mula ho sa MDRRMO? Baka may paalala kayo sa ating mga kababayan. Ayan po, pinapaalalahan po namin ang ating mga kababayan na kung paano makaiwas sa sunog is una po sa lahat, wag po natin iwanang nakasaksak yung mga appliances po natin sa bahay, yung mga charger po, lalo na, yan madalas kasi naiiwan na nakasaksak kahit wala pong mga cellphone na nakalagay. Tapos po, yung ating mga niluluto, if hindi po tayo gumagamit ng kalan, make sure yung ating mga gasol po is sarado po, no? Tapos, lagi po natin panatilihin yung maging aware po tayo sa ating bahay. Kung lalabas man po tayo, siguraduhin po natin na lahat po na nakasaksak is nakabunot po. Lahat po ng ilaw, kung di lang po ginagamit, is nakapatay po. Ayan, maraming salamat Sir Galen sa iyong pagbibigay ng impormasyon. At ito mga kabalen, itong mga paalalang ito ay importante. Kahit ulit-ulit, hindi kami magsasawang banggitin ng paulit-ulit kasi nagliligtas ho sila ng buhay. Sa trabaho po namin ni Sir Galen, lalong-lalo na siya. Nakita na niya kung paano ito naging sanhi ng hindi magandang senaryo, at sa atin din ho sa mga coverages natin. Kaya pakinggan ho natin yung mga eksperto. Sir, maraming salamat po. Makikibalita pa kami sa mga darating na oras at sana yung mga estudyante na okay na sila sa mga oras na ito. Hingi po kami ng update. Sir, mag-ingat ho kayo. Thank you very much po. Okay, maraming salamat din po. Ingat din po kayo lagi. Yan ho mga kabalen, si Ginoong Galen Gumabon, ang Local Disaster Risk Reduction and Management Officer 2 ng Candaba PDRRMO. Yan ho yung kaninang binabanggit natin na balita. Pwede na. Sige, si Sir Galen. At maraming salamat, sir. Ingat po. Ayan.
Okay mga kabalen, tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Yan yung detalye, no? Suspended yung afternoon classes, magkakaroon ho ng coordination meeting with the school teachers, itong local government unit bukas upang moving forward, ma-identify talaga nila yung pwedeng maging solusyon. Dahil ang goal naman dito mga kabalen ay syempre pagtuloy din yung pag-aaral ng mga estudyante. At the same time, of course, to protect them from itong extreme heat na siya naman pwedeng magdulot ng hindi magandang medical condition para ho sa kanila gaya ng mga binabanggit ni Sir Galen, yung mga may nahilo, may mga namulikat, nakaranas ng cramps, at kung ano-ano pang mga sintomas nito pong heat stroke. Yan mga kabalen, ang latest kasama ho sa Pampanga Headlines ngayong araw, March 6. Ito ho, pabatid sa ating mga kababayan dito ho sa may Angeles City, itong libreng check-up, ongoing ho ito. Mangyari na inyong syempre i-maximize itong mga ganitong programa para ho sa mga kababaihan. Ito ho ay handog ng Angeles City LGU, ang libreng medical service para ho sa mga kababaihan ngayong Webes, March 6. Bahagi ito ng kanilang Women's Month activity. Maaari hong mag-avail ang mga Angilenia ng free check-up gaya ng breast examination, pap smear at HIV testing sa 6 na rural health unit sa syudad. Ang natura pong programa ay pinangungunahan po ng Gender Development Office at ng City Health Office ng Angeles. Ito, silipin naman ho natin yung ibang mga balita. Ito ho, kabalen. Tagumpay, itong Pelco 3. Nakuha po nila yung kampyonato sa 2025 Central Luzon Lineman's Rodeo Competition. Ginanap ho yung competition na yan. Dito lamang hong March 3 sa Kapas Tarlac sa 13 electric co-ops mula po sa Region 3 na lumahok, itinanghal pong overall champion ng Pelco 3. Champion din ho ang grupo sa pole climbing relay category at first placer naman sila sa conductor, riding and pole dressing categories. Kabilang ho sa Pelco 3 linemen na lumahok ay sina Alexander Paul Medina, Rafi de la Cruz, Gilbert Santos, Marjon Mangalindan, Jim Chester, Kiambao, John Win Belica, Jerome Reyes, Omar Chantenco, Carlos Oligario, Dexter Latina, Eric Martin, Eugene Lubo, Jasper Joshua Tan, GM Kelly Almario, Angelbert Ladesma, Brian Dizon, Jonathan Ambrosio, Elmer Joe Magat, Hector Ginto, Foreman Richard Punsalan, Foreman Haji Balagtas at Foreman Vincent Opriasa. Ayan, congratulations! Pagbati ho sa tagumpay nitong mga magigiting na linemen ng Pelco 3. Champion ho dyan sa 2025 Lineman's Rodeo Competition. Biruin mo, 13 electric co-ops ang kabilang. Sila po'y nagtagumpay, sila po'y nagwagi. Ito mga kabalen, sa
Sa ibang mga balita, ito. Patuloy ho ang ginagawang paglilinis sa mga daluyan ng tubig sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Dito ho yan sa Mapalad Creek, Barangay Del Pilar, San Fernando. Bahagi rin ho ng Barangay San Juan, Santa Lucia, Santo Niño. Ito ho efforts para mabawasan yung mga basura at nagpaalala ho yung local government na ugaliin ang wastong pagtatapon ho ng mga basura upang maiwasan itong pagbabara sa mga daluyan ho ng tubig o sa mga waterways kung tawagin. Kabalayan sa iba namang balita, ito ho, positibo itong Department of Tourism na makatutulong sa higit na pag-unlad ng turismo ng ating rehiyon. Ito hong paglipat o yung planong paglilipat nitong mga turboprop flights mula ho sa NAIA patungong Clark International Airport. At yung detalye ho ng balitang yan, ihahatid ho sa atin ni Aisel Fernando. Inaasahang lalakas ang turismo sa gitnang Luzon matapos i-anunsyo noong January 2025 na ililipat na sa Clark International Airport mula sa Ninoy Aquino International Airport ang ilang turboprop flights ngayong buwan ng Marso. Sa kapihan sa Bagong Pilipinas nitong Martes, March 4, sinabi ni Regional Director ng Department of Tourism Central Luzon, Richard G. Daynos, na malaking hakbang ito upang mapalakas ang turismo sa rehiyon. Bahagi ito ng 7-point agenda ng DOT na naglalayong gawing mas accessible ang mga destinasyon sa iba't ibang probinsya. Sabi ko nga, ang daming mga pagbabagong nangyayari dito sa ating region. No? A perfect example is yung pagdami ng ating mga flights, mga local flights natin dito sa ating airport, which is a premier airport. No? Of course, you may have also read somewhere in your social media na ang ating mga local flights, darami, no? Nadagdagan, right? From sa CRK. At ililipat, I think, mga major local flights from NAIA to Clark. Kasabay nito, isinusulong din ng ahensya ang Regional Tourism Development Plan sa tulong ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Painstakingly, we are strategizing. In fact, yung isa sa aming way forward, no, is to introduce already the Regional Tourism Development Plan, which was already approved by RDC, and it is to be funded by TIEZA. No? Malaking tulong din sa turismo ang mga itinatayong infrastruktura tulad ng North-South Commuter Railway at Laguna-Cavite Interlake Bridge na magpapabilis sa biyahe ng mga turista at biyahero. Sa ilalim din ng 7-point agenda ng DOT, mas pinagbubuti ang koneksyon sa mga probinsya upang gawing mas madali ang pagpunta sa mga beach, bundok at ecotourism sites sa gitnang Luzon. Bukod sa mga infrastruktura, isa rin sa mga layunin ng ahensya ang paggamit ng makabagong teknolohiya upang mapanatili ang sigla ng turismo sa rehiyon. We don't like to be left behind in terms of technology. We would like to bank on how technology can help sustain the tourism industry. The presence of travel apps, the presence of course, our connection, no? How will we be able to reach one place to another? Ayon kay Daynos, ang mga pagbabagong ito ay hindi lang magpapalakas sa turismo, kundi magbibigay rin ng mas maraming oportunidad sa lokal na ekonomiya at mga negosyo. All these things make it more exciting in Central Luzon, no?
because we would like to create more stories, and these stories will be, of course, our way, to make them feel that tourism is really alive, it's really vibrant here in Region 3 in Central Luzon. So we are crossing our fingers that more and more developments will be at our hand, and we ask, of course, the support of everyone to support our local industries. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Advisory lang po. Right now po medyo overall light traffic condition po tayo, pero lang po dito sa isang binabantayan ho nating lugar dito po sa may RDC Sakop. So light to moderate naman po ang traffic condition doon sa nasabing area. Pero may mga nakabantay ho tayong mga traffic enforcers doon para makapag-adjust ho tayo anytime na meron pong pangangailangan. Sir Louie, kagabi maitanong ko, naranasan marami ho sa social media na monitor natin, and even itong ating mga kasama. Kahit ako actually, yung matinding traffic ho dyan sa may MacArthur Highway bandang mag-aalas 7 ng gabi. At sir, ano yung naging cause? Maraming nagtatanong, ano ho yung naging cause nito? Sabi ho, upon monitoring, dito lang po sa kung MacArthur po, medyo nagkaroon tayo ng konting flash flood dito po sa may Allied Rotonda, yung pong papasok po ng Garbes, and then yung pong sa may Makabali portion ho natin, medyo nagkaroon din ho ng konting flash flood dyan, kaya may pagbagal ho ng traffic ko. Particular pong area sa MacArthur, sa mga oras pong yun, kadalasan dito sa may bantang norte. Opo, doon tayo nakakaranas ng moderate to heavy. Actually po, Sir Justin, yung sa may area, specifically dito sa may Holy Angel hanggang dyan sa may Panings. Sa mga oras pong yun, kapag ka naglalabasan na ho yung ating mga nagtatrabaho, dyan sa may mga dyan, may mga malalaking factory ho dyan na usually talagang napibuild up po yung traffic. At gawa nga ho na umulan pa, so naging contributory din po yun kung karanas po tayo ng heavy traffic condition. Opo, sir, yung sa may area ho ng San Agustin. Itong sa may San Agustin portion, ayan, nag-end na yung live ninyo. Ayun, sa San Agustin naman, San Agustin, yan naman po ay dulot ng ating Diuba Ash Wednesday kagabi. Oo. Nagkaroon ng domino effect po yung pagdagsao ng mga nagsisimba, at ganun din po nung yung misa. So talagang nag-build up po tayo dyan sa mga area yan. Ayun, opo. Ayan, mga kabalan, yun ho yung dahilan, at marami rin yung nagtatanong. Sir, pero ito, papalapit na rin yung Lenten season. Alam natin, isa ho sa mga puntahan talaga. Lalong-lalo na ng mga deboto, yung ating syudad. Paano ho naghahanda yung si POSCO considering all of these road constructions left and right? With regards po sa celebration naman ho ng ating Holy Week, nakapag-start na ho tayo ng initial meetings dyan. Dahil naka-in place na rin ho kasi yung incident management team ng syudad, kung kaya't
will be conducting a series of meetings as preparation po sa mga activities natin in relation naman po sa Malenco. Kami naman po on the part of POSCO, close coordination naman ho kami sa mga contractor na mga ongoing road construction natin, lalo na po itong nasa MacArthur. Sir Justin, just an update, yung pong road reblocking and asphalt overlaying naman po dito sa Jose Abad Santos, kung inyo pong napansin ay tapos na po. Yan po ay ano na lang po, kumbaga pinapatuyo po yung ating asfalto. Pagkatapos po niyan ay lalagyan na ng mga road markings. Ang ito naman po sa may barangay San Jose, Panlumacan, tapos na rin ho yung road reblocking dyan at yan naman po ay nagagamit na. So ang nakapending na lang po, road reblocking po yung kasalukuyang ginagawa dyan. But eventually, after pong magawa ho yung mga daan, yun naman pong drainages ang gagawin ho ng contractor ng DPWH. Sir, just to be clear, yung July 2025, kasama na rin ho yung completion ng mga drainage system? Tama po kayo, Sir Justin. Pero of course, pagdating ho ng June, July, yun naman pong traffic natin na hindi na ho magiging katulad ng sa ngayon dahil siguro by that time halos tapos na ho yung ating mga lanes. So kung drainage system na lang po yung gagawin dyan, so konting disruption na lang po ang may experience po ng ating mga motorista na babaybay po sa nasabing lansangan. Okay, maraming salamat po Sir Louie Clemente para sa inyong update at Sir, makikibalita pa ho kami sa mga darating na araw. Sir, mag-ingat ho kayo lagi at maraming salamat. Maraming salamat po, Sir Justin. Yan ho mga kabalayan, si Ginoong Louie Clemente, atin ho nakausap sa linya ng telepono at kaugnay ho nitong binabantayang traffic situation sa ilan pong bahagi ng Siyudad San Fernando. Yung kagabi, gaya nga ho ng nabanggit, ay syempre yung ginunita, yung Ash Wednesday, nagkasabay-sabay yung mga nasa simbahan. And then, target daw, July 2025, ito pong sa may sakop portion ng MacArthur Highway. Kabalen, sinesenyasan na ako ni Kuyang Ren Steven Correa at ako'y dapat magpaalam na. Maraming salamat sa lahat ng tumutok sa CLTV 36 News Stream. Magkita-kita ho tayo bukas sa parehong oras. Mag-ingat ho kayo.